What's up mga kabukid? Nandito naman tayo sa saan nga ba to? Serenity Christian Camp. Ito siyang parang retreat venue kung saan gaganapin itong CHEFx. Ayan. Simula kasi nung nag-lockdown, hindi na tayo nakapag yung Techno-Gala. So this is the first Techno-Gala episode ever since nagsimula yung mga lockdowns. So syempre nag-implement tayo ng mga yung new normal standards, minimum health standards. So pupunta tayo dito ngayon. Actually na-invite akong speaker dito, 7th na to. So mag-i-speak ako mamaya and gagawin ko ng separate video yung aking talk ko dito na para at least may share ko rin sa inyo yung aking mga insights kung ano yung mga pinagsasabi ko dito. Okay, pero mamaya iikutin din natin yung program and interview natin yung nagpumpisa nito, yung si Sir Emil Climaco and yung kanyang mga managers and yung mga participant kakausapin din natin. Okay, so abangan niyo yan, samahan niyo ako. What's up mga kabukid? Redan Costales here and kasama natin ngayon si Sir Emil. Siya po yung may-ari ng Shepherd's Farm and siya po yung nag-start po netong CHEFx. So Sir Emil, tanong po natin, ano po ba itong program natin na CHEFx? Thank you, Sir Red. Ang CHEFx ay para siyang TEDx. It's a platform where ordinary people can share their transformative ideas that will help the environment to rehabilitate the dying rivers, dying tributaries, and replant trees. Those are just the simple ones, as well as looking into the waste management aspect. So ang CHEFx na to, the discussions would focus on care, health, ecology, and fairness. So that's the meaning of CHEF. Those are the 4 principles of organic farming. Now, ipapasok natin ang 4 principles na ito doon sa mga talks ng mga speakers like you. Although you are discussing about vlogging, it's actually related to the environment and the care, because we have to reach out to more people, and social media is very powerful. Just what you are doing ngayon. Next naman po natin ay out of all the programs, no, bakit nyo po inumpisahan? Bakit po inumpisahan itong CHEFx? Thank you. Matagal ko ng balak na para magkaroon ng TEDx-like platform. It's actually ambitious. Parang matatawak yung from an outsider perspective, baka matawa sa ganong concept. Pero everything starts from small. And naisip ko, sabi ko, kailan ko pa siya i-start? Antayin ko pa ba na mabongga, na malaki yung audience? Actually, I'm very happy already with the audience kasi mayroong mga nag-respond. And if even just one person I could influence, ay masaya na ako doon. And ang goal ng CHEFx na to, ng platform na to, is to reach out to the millennials, especially us, because we belong to the millennial generation. And then from the millennials, we would influence both the younger and the older generations. So, yun. Thank you po sir. So ano siya, no, parang forum style ng sharing ng mga ideas. Ayan. Yes. Next naman po natin ay kailan po ba baka yung iba pong mga nanonood po sa atin ay gusto rin pong umattend dun sa susunod, no, na mga sessions nitong CHEFx. So kailan po or magkakaroon pa po ba ng susunod? Na-excite tuloy ako sa tanong mo. Oo, balak namin ito ay like quarterly. So we want ito for us nga, sa preparation namin, medyo malaki na to. So we really have to prepare. So magiging quarterly siya, and we're planning to really make it bigger. So going back to your question, Sir Red, is kailan we were planning this to be quarterly. And ang problema din pala, kaya
medyo konti yung turnaround is because of the recent, we have the pandemic, the recent storm, the weather, and then yung layo. So we're hoping na in the future medyo mas mapalapit yung venue. And mas gusto ko actually na ang setting niya ay more on farms. So, kaya originally sa farm ko dapat. Pero because of the weather, tapos maputik doon, so we had transferred here. So, this will be quarterly. And of course, nabanggit naman po ni Sir Emil na meron pa no quarterly magkakaroon. So, invite nyo po sir yung mga nanonood po sa atin na umatin po doon sa mga susunod na mga i-hold nyong mga events. Thank you. Yeah, I'm promoting our CHEFx event. This is for everybody, those who have the passion and the desire to help the community, the environment, into even small ways like waste management, proper waste segregation, tree planting or tree growing. Yung mga maliliit na bagay yun, those contributes to a bigger, better environment. So I'm inviting you, please stay tuned. Sir, I'd promote ko din yung Shepherd's Farm. You can like our page, Shepherd's Farm, CHEFERDS, para makita nyo yung mga events doon na ipopost namin in the future. So, thank you so much. Thank you po Sir Emil for accommodating our questions. And sa susunod po, siguro kita-kita tayo doon sa susunod na CHEFx. Magpo-post na lang po si Sir Emil ng kanyang mga events sa mga susunod. So, yun, kita-kita tayo doon. And thank you Sir Emil. Thank you. Hi guys, kasama naman natin yung event manager ng CHEFx, si Ma'am Eunice Garcia. So tanungin natin si Ma'am Eunice, kasi nabanggit nga ni Sir Emil kanina no, na marami pang mga susunod na sessions nitong CHEFx. So tanungin natin si Ma'am kung ano pa ba yung mga susunod nilang mga projects or mga concepts nitong CHEFx. Ayun, so thank you dun sa opportunity din for the question. Ayun, ang CHEFx Cultivate kasi derive siya dun sa parang TEDx like na talks, you know. Pero hindi lang siya magfo-focus dun sa talks itself na maala TEDx. So, ang concern is for care, health, ecology, and fairness. But then again, siya yung magsaserve as the extension arm ng Shepherds. So, nauuso na rin naman yung mga farm institute ngayon. So, eventually, what we are planning to do is to provide trainings and seminars that are focused on agriculture and environment, ganyan. So, just like the word cultivate, we really want to foster growth and really impact change sa community and eventually sa society natin. We are actually planning to change the agro-environmental sector. So, yun yung na-foresee namin dalawa ni Kuya Emil with regards to this. Ayun lang. So, napakaganda po ng inyong motivation to start this program and yung passion talaga to continue this and to make more programs na mag-benefit yung ating mga communities and mga farmers. So yun, maraming salamat po Miss Eunice sa inyo pong oras. Thank you po. Alright guys, kasama naman natin ngayon isang participant dito sa event ni Sir Emil, no, yung CHEFx. And kasama natin ngayon si Sir Dennis ng Pet Identity. And siya po yung nagpaumpisa noong pet identification and ng pet passport. So tanungin natin si Sir Dennis. Sir Dennis, ano po yung greatest takeaway niyo? Ano po yung pinaka tumatak sa inyo dun sa forum na naganap kanina? Yeah, maraming salamat muna sir. Then actually, tulad ng binanggit ko kanina, no, napakalaking impluwensya mo sa akin sa pagpasok dito sa organic farming. At the same time, talagang mag-cultivate pa ng knowledge, no, para pag ginawa ko, tama. Well, napakarami. Una-una yung lalo doon sa doon sa part mo, then napakalaking bagay, no, kapag alam mong gumamit ng media, which is the social media. Yung awareness, ang layo na nararating.
Imagine mo, noong time na napanood kita, nasa Qatar pa ako, no? Tapos nung umuwi ako tuloy-tuloy. Ganon, napaka-importante kasi ng awareness. May bigay natin sa tao, libre na access nila. Pag may tanong, babalikan lang nila uli, papanoorin. Yun talaga yung isa sa mga tumatak sa akin, no? Kasi katulad natin mga millennial. Okay, thank you po, Sir Dennis. So sana guys ay nag-enjoy kayo dun sa mga pinakita ko sa inyo, yung mga in-interview natin. Sana may mga natutunan kayo sa kanila. And yun lang, kita-kita tayo sa susunod na video and keep farming!